totoo ba na magkaiba ang pamamaraan sa pagsasagawa ng sala o pagdarasal ng mga kababaihan at ang kalalakihan? May pagkakaiba nga ba ang paraan ng pagsasala ng lalaki at ng babae sa Islam? Alamin natin ang katotohanan kaugnay sa bagay na ito. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isang katanungan na naman ang ating sasagutin ngayon. Ito po, kung mayroon nga bang pagkakaiba ang pamamaraan ng pagdarasal o pagsasala ng mga kababaihan sa kalalakihan o walang pagkakaiba? Unang-una, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang orihinal ng lahat ng batas, lahat ng kautusan, lahat ng pagbabawal, kapag kayo pinagbawal yan sa lalaki, saklaw niya ang babae. Kung ano ang pinagbawal sa kalalakihan at kung ano ang pinag-utos sa mga kalalakihan, pasok na rin dito ang mga kababaihan, maliban kung may katibayan na exempted sila sa bagay na yan. So, iyan po ang original. Kung ano ang ipinag-utos sa lalaki, siya rin ipinag-utos sa babae, kahit na hindi po nabanggit ang kanilang pangalan o ang kanilang kasarian. Ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ar-rijalu shaqaiqun nisa. Ang mga kalalakihan ay kapatid ng mga kababaihan. Ibig sabihin ng hadith na ito, kung ano ang ipinag-utos sa mga kalalakihan ay siya rin ipinag-utos sa mga kababaihan, at kung ano ang ipinagbawal sa mga kalalakihan, siya rin na ipinagbawal sa mga kababaihan. So ngayon, mayroon bang katibayan, mayroon bang dalil na ang mga babae ay naiiba ang paraan ng kanilang pagdarasal? Wala pong katibayan na naiiba ang paraan ng kanilang pagdarasal o pagsasala. Meron lang ilan sa mga scholar ang nagsabi na magkaiba ang pagdarasal nila upang mailayo sila sa na makita ang kanilang aura o mga bagay na hindi makita ng kalalakihan. Actually, wala silang katibayan. At ang pananaw na ito ay hindi malakas kahit na wala, hindi natin ibabase sa katibayan, kasi ang babae, ang sala nila, ang pagdarasal nila ay sa likuran. Hindi naman natin nakikita yan. Pangalawa, ang pinakamainam na sala nila ay sa bahay. So, para saan pa at sasabihin natin na ang kanilang pagsasala ay iibahin natin ang pamamaraan upang maiwasan na makita sila o makita ang masilang bahagi o bagay na hindi pwede makita ng kalalakihan, kasi hindi naman natin nakikita ang kanilang pagdarasal kasi nasa likod sila kapag sa masjid at pinakamainam na sala nila ay sa bahay. Ngayon, may mga bagay lang na pagkakaiba sila, pero kunti mga bagay lang. Pero sa pagdarasal, wala pong pagkakaiba. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam kaniyang sinabi, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Isagawa ninyo ang sala sa paraan na kung paano ko ito isinagawa. At walang binanggit ang propeta sallallahu alaihi wasallam na maliban sa mga kababaihan dahil ganito po ang paraan ng inyong pagdarasal. So wala pong pagkakaiba ang kaparaanan ng pagdarasal ng mga kababaihan sa kalalakihan. Kung paano po magdasal ang mga lalaki, ganun din po kayo magdasal. At kung ano po ang binabasa ng mga kalalakihan, yan din po ang binabasa ninyo sa inyong pagdarasal o pagsasala. Magbanggit lang ako ng konting pagkakaiba nila. Ang kababaihan ay pinakamainam ng sala nila ay sa bahay. Ang mga kalalakihan dapat sa masjid. Pangalawa, ang kalalakihan hindi exempted yan sa sala. Kahit na may sakit yan, magsasala yan. Ang kababaihan, kapag may regla o may dalaw sila, exempted sila sa sala. O yan po ang ilan sa mga pagkakaiba. Sa pagsasala naman sa may imam, pag nagkamali yung imam, ang mga kalalakihan magsasabi ng Subhanallah. At ang mga kababaihan ay papalakpak lang sila. So ilan yan sa mga pagkakaiba lamang sa loob ng pagdarasal. Okay? So, pangkalahatan, walang pagkakaiba ang paraan ng pagsasala ng babae at ang lalaki sa Islam. Dahil wala pong dalil, walang katibayan na itinuro ang propeta sallallahu alaihi wasallam na iba ang paraan ng pagdarasal ng kababaihan. So inshallah malinaw po ito mga kapatid. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.